Good day mga ka-BSS, isa namang panibagong vlog ang inyong matunghayan sa araw na ito. Andito pa rin tayo sa Naga City, Camarines na nagse-celebrate ng PINAFANCIA FIESTA. Ang nagaganap sa sentro ng Naga ay ang Voyadores Festival. At napaka-colorful ang mga attire ng mga contestant ngayong taon 2023. Sama-sama po tayong mag-abang, panoorin ang mga palabas ng ating mga contestant ngayong taon. Halika, nood tayo! Don't forget to like and subscribe and hit that bell button and comment down below to our channel, Buhay Sari-Sari BSS TV. Schools,
Exit mo, paano na yan?
Trabaho na. Trabaho na kita. Trabaho.
again, thank you very much for DJ number 7. We're going to start at the school.
Nagirali po, mapalo sa Swimming Leader for A. Camarines National High School. Also released the college is Dr. Joel Narvaez, the Education Program Supervisor ng DepEd Naga City. Good afternoon, Dr. Joel. Thank you very much. Alright, so we want to thank you very much from season number 8 Camarines National High School. Sa mga tubang sa Singapore sa pinagaliwan nung Ha? Nag-agi lang to, ma-perform pa sila. Dahil Ma-perform siya eh. may performance pa yan. Dahil pa. Yan nakaping. Buti na rin. Tapos si mga ano doon, si iba, pag maduruma, nagningayon pa pang ito. Basta itong mga yaraon doon mga boss. Ako yan, namamabak sa Ano? Ang nagsita lang sa kuya, itong tourist police. Itong tourist police lang talaga, di ako pinalampas. Pero pagkatapos sa inaman. Ha? Pagkatapos sa inaman. Dai, ang ano, kanakari sa Bicol, Bicol antik sa simbag ko siya, amin ng to. Ako narinig ka. Ay, limati ka. Parang nga niya ko, totoo ko pa man ako, ayan. Ay, di mo niya ko kaya nakakuha. Naragan ko kaya, ay, di na magkaanoan. Ay, sabi pa, tapos bigla na siya na lang nagkusa na kuntok. Ay, bawal nga yan, ma'am. Stainless sa lamig, lalo na sa mga tuklap ng sapatos. Patakan mo lang ng one-side application. Ilan mo lang ng 10 seconds.
Hindi na kayang tuklapin kahit anong lakas ang Mga ka-BSS, sana po ay inyo nagustuhan ang aming video sa araw na ito. At don't forget to like and subscribe to our YouTube channel, Buhay Sari-Sari BSS TV. And see you once again. Thanks and goodbye for now.